Hindi ka naman addict mode. Okay din naman yung desert. Ang ano lang kasi, ang downside lang talaga ni desert, very special siya. Unang-una, wala siyang holster. Then, ano pa ba? Yun, ang hirap niyang ilapag kasi ang laki-laki. Parang tingin pangala ko, ang bigat na eh. Pakita ko rin sa'yo. Pakawa ko sa'yo. Para medyo ma... Ito po yung tinanong ko nung araan eh. Silver. Opo, yung may readings na... Pakita ko sa'yo. Para lang rin ma-ano mo. Ma-feel mo si desert. Actually, ano to sir? Medyo wala ng stock. Okay, the Desert Eagle versus the Godfather. Talagang mas malaki pa rin. Ang laki na nito kanina, di ba, sa tingin natin. Nung nagtabi sila, nang liit eh. Ayan, no? Nagmukhang pambata. Oh, ayan, no? This is the, ano, the Desert Eagle, while this is the Godfather. Oh, talagang nang liit si Godfather, no? Ayan, sir, hawak mo. Para ma-fail mo lang muna. Meron ba? Parang bag ako, wala akong nakikita. Solid. Solid, no, sir, no? Okay lang, bagitin ko pangalan mo? Pangalan ko. Okay, pangalan ba, sir? Christian. Okay, guys, no, good day, mga ka-Erso. Good day, mga ka-Digman. Gusto kong bati ng congratulations. Siyempre, yung graduate natin ng layaway. No? Natutuwa naman ako kasi natapos nila. Ang dami nakakatapos, no? Bali, 78. As of kagabi, meron na tayong 16 graduate. No? Ngayon ito, nadagdagan na naman nandito. Pang 17 si Sir. Si Sir Christian of San Jose del Monte, Bulacan. Ang graduate natin ngayon, no? Bali, ang kinuha niya, ang binuno, no? Binuno niya is the Godfather, no? Ngayon, makikita nyo to, i-review and unbox natin. Yung kanina, ano, dead man nyo lang yan, yun yung Desert Eagle, no? Kumbaga, inano ko lang as comparison. Pakita ko na rin. Total na, ilabas eh. Ito yung Desert Eagle, no? The Lord of All Pistol, while this is the Godfather. Kanina, laki-laki na ako rito. Ngayon, naliit siya yung tinabihan ni Desert Eagle, tignan nyo. Okay then, ayan, compare natin. Ayan, tignan nyo guys, oh. Talagang maliit siya. Nanliit, no? Eh, lalo na siguro yung mga 5.1. Idikit nga natin sa 5.1. Halimbawa, ito, 5.1 to. Grabe. Nanliit na yung 5.1, oo. Di ba? Wala na, no? Okay, set aside natin to. Hindi naman ito yung main, yung pinaka, ano natin, topic. Ma'am, sali pa, suyo na lang yung remote. Gusto kong gawing special to, no, yung live na to. It is because meron tayong natuklasan. Okay? Guys, mulat sa poll, kine-claim ko, no, na ang ito, itong unit natin na ano ba to? Na the Godfather. Hindi ko pa kasi alam dati na hindi siya pwede sa 12 kg, no? Medyo magkakaroon tayo ng correction ngayon. Pero, hindi pa ganong confirm, okay? Meron tayong isang friend na talagang big time, ano to, big time sa industriya ng airsoft. Sinabi niya na meron daw ilalabas na CO2 magazine ang Godfather, ang KJ Works, no? Merong ilalabas na CO2 magazine. So, ibig sabihin, kung may ilalabas na CO2 magazine, kung ito, kakayanin niya yung CO2, mas malamang, kakayanin niya yung 14 kg. O, yan ha. Sa ngayon, ayaw ko munang mag-jump into conclusion, no? Pero, hanggat pag lumabas, confirm na. Yun na yung pinaka, ano, no? Pero sa ngayon, dun lang muna tayo sa 12. Sure. Kasi baka fake news eh, no? Pero yun nga, kasi dati sinabi, yung shadow daw may lalabas na CO2. Hindi ako naniniwala. Naglabas nga. So kaya si Shadow 2, confirm na kaya talaga niya yung 12, 14, at saka CO2. Naglabas na CO2 eh, kasi yung CO2, yun na yung pinakamatinding hangin na pwede mong gamitin. Ito, maglalabas din daw. Sabi sa akin, ha? So,
eh malamang sa malamang, kakayanin niya ang 14, kasi kung ang CO2 nga kaya niya, kakayanin niya ang 14. Pero, hang muna kayo dyan. Stay put lang muna kayo. Hintayin natin lumabas yung CO2. Pag talagang naglabas ang KJ Works, ang kumpanya ng CO2, edi ibig sabihin, jackpot yung mga nakakuha nito kasi pwede yung 14 KJ. Yan ang mga aabangan ninyo sa ating mga updates. Okay? Okay guys, let's review and unbox itong unit ng ating ka-airsoft na si Sir Christian of San Jose del Monte, Bulacan. This is the Godfather. Okay? Ma'am Sally, ready mo yung cellphone mamaya. While nagko-chrono ako nito, ipaki-video mo ha. Wala kasi akong result ng chrono nito. Yun. So, let's review and unbox this. Pasok mo na magazine. What good and special about this, sir? Bali, may sticker siya. Ikaw na lang bahala mag-alas ha. Actually, itong party na to, kung makikita nyo, blanco. Design talaga to para, halimbawa, ipa-personalize nyo. No? Halimbawa, may kakilala kayo nag-engrave ng laser. Pa-personalize nyo yung name nyo dyan. Something classic na font. Napakaganda nito, ano? Okay, parang yung ganito. Kaya lang ito kasi, parang papa-engrave nyo. Ang ganda, di ba? Ayan. Classic mafia, no? Parang pang mga, ano, alam mo yung mga gang. parang mga pang big boss, eh, no? Napakaganda, oh, kita nyo, di ba? Yan. Ito, pwede niyang ipa-personalize. Sa ngayon, nagpa-plano, ang dami natin plano eh. Gusto ko rin bumili nun eh, yung pang-engrave eh. Kaya lang, syempre, hindi naman biro-biro yung budget natin doon. No? Talagang mahal yun. Yung pang, nasa 100K yun, yung laser engrave. No? Anyway, what good and special about this? Out of the box, makikita nyo, upgraded na yung rear sight plus the front sight. Ayan, di ba? Optic na. Wala na kayong mahahanap pa. Then, naka-magwell pa. Then, look at this one. Di ba? May tactical rail na siya. Ang haba, di ba? Yan, design yan para dun sa mga laser, flashlight, mga ganun, no? Then, just in case, baka tatanungin mo, pwede bang lagyan ng scope yan? Pwede naman. Kaya lang, wag na. For me, ha? Pero kung if you insist, gusto mo, pwede pa rin patungan. Pero kasi masasayang tong ano yung optic niya. Maganda na to, sir. Oh. Ang daling itama kasi nito. Okay, ayan. Kung makikita nyo, this is a 2011 replica. Came originally from the 1911. Meron siyang present ang beaver tail. Itong beaver tail na to, activated dyan, gumagana, working. Just in case na gusto nyong ipa-deactivate or ipaalis yung function niyan kasi minsan during the practical shooting cause of delay to eh, hindi sila makapagpaputok ng pak kasi merong beaver, kailangan lagi ka nakapiga eh. So pwedeng ialis yan, kumbaga parang naka-permanently nakapiga na siya, pwede yon. Meron kaming ginagawa, libre lang yung paalis sa amin nun sakali kung saan ba dito mo binili, libre lang yung mga anong ganun, yung mga minor na trabahong ganun, like trigger job, fine tuning, libre lang sa atin yan, sir. Ito nga pa lang unit, hindi kasi alam ng iba na ang unit dapat nagdadaan sa fine tuning. Kinutune ng mahusay yan para mag-perform ng mahusay. Akala ng iba, okay na yan, pagkabili mo, okay na. From the box, correct na nagagamit. Yeah, hindi nila alam, kailangan talaga pina-fine tune pa yan. Para mas matagal, mas sigurado tayong walang nauupod o nasisira dun sa mga grinding yan, sa mga parts niya. Okay. Ayun na. What good and special about this? Na yung specialty natin, tayo lang naman na meron nun, di ba? Naka-fix outer barrel. Okay. Look at this. Walang kalog. Actually, dalawang design. Pero kasi sa mga layaway namin, hindi pa namin ikinarga yung pinaka-top of the line. yun, baka magtampo tong ka-airsoft natin sabihin, ba't hindi pa yan? Mas maganda yan. No? Okay, so this is the other design, no? Yung twisted. Yan, nakikita niya. Mas pogi, no? Ito kasi, bull barrel siya na
na plain, hindi pa siya twisted. Ayan, no? Ah, pero actually, kung tatanungin niyo ako, ano yung mas mabigat? Ito ba or ito? Mas mabigat to. Kasi, solid pa siya eh. Walang bawas. Ito kasi, sa totoo lang, medyo nilighten, no? Pinagaang, kaya binawasan yan. Just imagine, yung mga naalis na bakal dyan, ilang twist din yan, yun ang medyo, you know, mabigat, no? Kaya ngayon, ito, ayan, baka kasi sabihin ni Sir, hindi pa ito nilagay mo, big man. Okay lang po yan. Okay, yan. What good and special about this? Yan, naka-fix barrel na. Ayan, no? Okay, walang kalog, forward and reverse. Compare natin dun sa mga ordinary unit. Ayan, to ordinary unit, oh. Ayan, talagang kumakalog yan. Talagang may kalog yan, no? Kasi hindi pa siya upgraded. Pero itong binebenta natin is upgraded na. Yung walang kakalog-kalog. Tapos, guys, naka-upgraded na rin ang hop-up rubber nito, no? Ripper type na. So, yung pectus ng bala is present doon. Pag nagpa-fire ka, hindi mo makikita yung pectus eh. Mapapansin mo to, sir, minsan pag nagpa-fire ka, halimbawa 20-30 meters, diretso siya. Tapos papaling ng ganon, then didiretso ulit. Yun yung pectus na tinatawag. Nakakatuwa yun. Actually, ako nung una natuwa ako, akala ko magaang yung bala. Ang pag-determine ng magaang na bala, diretso, then tataas. Fly away na, wala na. Or diretso, kakaliwa, kakanan. Yun ang pag-determine ng ng bala na hindi siya compatible niya. Pero pag yung bala mo diretso pumihit ng kanan tapos bumalik, yun yung mga pectus. Doon mo masasabi na upgraded nga yung hop-up rubber niya. Kumbaga, sir, yung bala pag lumipad, hindi lang siya basta lumilipad ng ganyan. Gumaganon yun. Ang nagbibigay nun, yung hop-up rubber. Ngayon, pag gumaganon, yun yung tendency na mas malakas ngayon yung FPS mo. Kaya nagugulat yung iba, bakit kaya namin patungtungin ng 400-something and above to? Mamaya, makikita mo yung FPS dito, no? Pinakapanood ko dati, no? Sa 300, kulang 300. Ganun din kami, nung mga una namin, parang ganun din kami, dun sa iba, basta pagdating ng stock benta, eh, nalaman ko yung fine-tuning, yan, mga ganon. Tapos yun nga, yung hop-up rubber. Number one yun. Nakakita ka na ng hop-up rubber? Mamaya, papakitaan kita ng hop-up rubber, no? Ayun, anyway, okay, makikita nyo ngayon, ikokrona yung test natin. Talagang quality itong unit na to. Kaya nga sabi ko eh, minsan ka lang bibili ng yung dumi ng koko ko, grabe. Nagko-construction kasi yung mga tao ko. Minsan ka lang bibili ng unit, no? So, yung minsan na yun, make sure na maayos na yung the first time na pagbili mo. Para, kasi hindi naman palagi bibili ka, di ba? Okay, ngayon, review and unbox natin to. Ay, na-review na natin. Ngayon, itetest fire natin. Okay? Sir, release the magazine. Press lang. Okay? Then, release mo na to. Sarap ng tunog, oh. Sarap, grabe. So, sir, this is the magazine. Maximum of 27 rounds ang mailalagay mo. Pero, ang meron lang kami recommended between 20 to 23 lang. Para hindi ganong, you know, ma-stress yung spring. Okay? Sir, then, this is the silicone oil. Shake muna. Press the bulb, sir. Pindutin mo. Sprays. You need to press the bulb para yung oil papasok sa loob. Kumbaga, mag-o-open kasi yung valve. Konti lang din, dito naman sa inlet valve. Okay na? Then set aside muna yung magazine, dito tayo sa unit. Kasa, ilock to manually, then isprayan natin dito. Sir. Kailangan yan ini-isprayan para huwag siyang mapudpud. Pag yan napudpud, magkakaroon kang problema sa open bolt na tinatawag. Fire ka ng fire, pak. Wala na palang bala, hindi siya mag-open slide. Kasi, nagkaroon na ng groove dito. Yun na yung iniiwasan natin. Then, last but not the least, isprayan yung ibabaw ng nozzle. Hayaan mong tumulo yung mga oil dito sa part dito. Kasi, may mga spring din dito na nagbabalik ng nozzle. So, pag walang mga lubrication, walang grease, walang oil, maganit yung unit. No? Okay, spray tayo sa ibabaw.
bababa na ngayon yun, no? Then release, then rest. Yun. Kailangan na pe-press ha, activated pa to sa ngayon. Sir, ano ba sasabihin ko? Nakalimutan ko, nasa dulo na lang din ako. Anyway, mamaya maalala ko yan, no? Ngayon, syempre, gusto kong ikro-cro na natin yung unit. Pero, tulad nga ng sinabi ko, mag-abang lang muna tayo. Ma'am Sally, tingin naman akong gas. Wala na. Ping bago. Mag-abang lang muna tayo. Merong balibalita na maglalabas ang KJ Works ng CO2 version para sa Godfather. Kung lumabas yon, mako-confirm natin na si Godfather is pwede siya sa 14kg at saka sa CO2, no? Hanggat hindi lumalabas, mahirap kasi magsabi. Baka sabihin nyo, fake news ako, di ba? Okay, kasi dati na, biktima na ako ng fake news, no? Binasya ko. Yung pala, totoo naman, no? Yun. Okay, lagyan natin ng gas. Sa paglalagay ng gas, sir, always upside down. Okay, straight lang po, hindi pwede nakapaling kanan or kaliwa. Kailangan straight, kapain muna yung rubber. Then, yan. Pag nakapwesto ka na, nakasentro na, push down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Dagdagan natin. Para medyo, ano kasi magkakorona tayo. Okay. Meron pa pala ko isang advice. Kasi sa pag ganito kalamig, pansin naman nakatuto kasi sa akin. Pag ganito kalamig yung panahon, yung airsoft natin medyo mahina. So, whatever the result ng krono natin, magdagdag na lang tayo ng 10. At least 10 lang, ha? Okay, then, yan. Harap mo nga rito si Shane para ano. Ngayon, maglagay tayo ng, syempre, siguraduhin natin yung bala, no? Halo-halo na kasi ito. May 0.28, may 0.25. So, maglalagay tayo ng siguradong 0.20. Bakit 0.20, big man? 0.20 lang ba talaga ang ginagamit sa pangkrono? Yes, yun yung standard unit of measurement na ginagamit natin sa airsoft, no? Para lahat merong uniform, di ba? Halimbawa, yung shop na to, 0.20 lahat ang gamitin nyo para makuha nyo yung talagang result. Kasi kung iba-ibang point tayo, iba-ibang result, di ba? Ha? Ano promo? Krono? Mama mo talaga, promo. Baka kala ni sir, meron tayong promo initip sa kanya. Okay, lagyan muna natin no, ng 0.20 mga airsoft. Ayan. Kaya nagtataka kayo kung bakit yung unit namin is malakas kasi nagdanas ng fine-tuning. Tapos upgraded ng fixed barrel, upgraded ng half-up rubber. Maaring yung iba, hindi alam yun. No? Okay, lagyan natin ngayon ng bala. Nilagyan ko lang siya ng ilang piraso lang. Ha? Okay. Yan. Maximum 27 rounds, pero ang allowed lamang is between 20 to 23. Okay? Guys, chrono natin muna. No? Pasok natin. The moment of truth. The moment, the moment of truth, ikokrono natin. Take two. Okay, guys, the moment of truth, ikokrono natin ngayon tong unit ni Sir Christian. Bali siya yung first graduate natin ng layaway, the Godfather. Naka-fix barrel, naka-upgrade ng half-up rubber. Okay, chrono, firing, first fire. 437 using 12kg. 432 using 12kg. 436 using 12kg. Oh, yan. 436. Actually, add tayo ng 10 kasi malamig nga. So, 436. Lalo na kung mainit ang panahon, pwede nang tumuntong ng 450, 460, no? Pag ipagpasensya nyo na kasi nakatutok sa atin yung aircon, alam nyo naman kung nasan yung pwesto ko. So, medyo weak ang airsoft natin pag ganyan ang panahon, no? Pero, ngayon, magpa-fire na ang ating ka-airsoft, no? Okay, sir, firing na po kayo. Grabe yung 436, ha? Sige, sir, doon na lang po. Kaya mo, hindi kita hahagipin. Mahiyain ang ating ka-airsoft. Okay, unit lang. Okay, firing, sir.
Yun! Open vault! Yan. Open vault dahil wala nang bala, no? O yan, mapapansin nyo, wala nang bala. Next, ito do release the magazine, then release the slide, then rest the hammer by pressing the trigger. Gusto kong ano, experiment lang. Pero huwag nyo gagayahin, ha? Total, sinabi naman, di ba, na pwede na maglalabas ng CO2. Gusto ko lang, gusto kong subukan na i-14 siya para sa chrono lang. No, so, hindi naman siguro masisira kung isa, dalawa, tatlong putok lang, di ba? Ngayon, try natin yung 14 kg. Kasi,